Hi guys, good morning sa inyong lahat. Ayan, nandito na kami sa checkpoint ng Big Bear. So, hindi na kami pwedeng umusad pa hanggat hindi kami mag-i-install ng chain. Mga kasama namin, nasa unahan si Ate Jo. Ang hasyendera ng Dilupihan, Bataan. Medyo madilim-dilim pa kaya baka di niyo masyado makita. Ito naman kami, si Nancy, si Abby, saka si Koki. Sa likod naman nandyan yung aking bayaw, si Emeline, saka yung kapatid niya na si Grace. Okay, try natin ipakita kung paano mag-install ng chain. Lalabas tayo. Bahala na kayo kanina. Kay Koki. Jacket ka, oy! So ayan, sarado muna natin dahil medyo malamig. Ayan, ito yung chain na binili namin. Oh, you want to hear? Ayan. The black one Okay. tells you where this one goes. Okay. Here. Okay. That goes to the inside. So what I do is here. Tire side goes against the tire. That's smooth part. Okay, parang iano lang siya. Ilalagay siya dito sa may gulong. Right under here. Tinatry natin guys na ipakita kung paano mag-install ng chain as much as possible. 10. What? Because you helped us a little. Oh, Thank you. Merry Christmas. Thank you. This? Oh, watch. You might get cold. I'll hold it for you. Oh, okay. Thank you. I want to steal it from. I don't want to get COVID, right? Okay. Watch how I do this. Okay. I pull up with my legs. Here. Oh. And then here. Alright, let's So roll. tapos na rin pala rito. Hindi ko napansin, hindi ko nakuha ng kanina. Natapos na palang makalagyan itong nasa kanan. Okay, abo na yun. So, ayan. Kailangan na magbayad ng $40. There's that. Thank you. Really, that gave the money. God bless you. Merry Thank you so Christmas. much. Bye now. Thank you. Have a good day. Thank you. And first time ni Kuya Edwin na mag-drive ng sasakyan na mayroong chain. So kapag mabagal yung takbo mo, mararamdaman mo yung bump ng chain dito sa sa kalsada dahil wala pa namang snow. So ayan, 47 minutes pa bago tayo makarating sa ating destination. Sa kanina, natutuwa ako kasi gustong ipa-document nung nagkabit ng chain. Siya pa yung nag-aas sa akin na i-video kahit dun sa silong ng sasakyan sa ilalim para makita lang yung kadena ikinakabit niya. Time check guys, 6:54 AM. Nakalis kami ng San Diego ng 4:30. So itong kasama namin, medyo linamig na siya kaya nakasingit na siya dito sa kilikili ko. Ayan siya. Pangalan niya ay Koki. Hi Koki. So yung mga snow, nag-uumpisa na siyang kumapal dito sa paanan ng bundok. Wala chain, kaya nagkaglagay siya ngayon. Yung iba na nasusundan natin, pinadiretso lang sila kasi mga 4x4 yun or all-wheel drive. Kahapon, nag-message sa akin yung caretaker ng cabin na tutuluyan namin at in-inform kami kung meron kaming chain, kung all-wheel drive ba yung sasakyan namin. Kasi ang sabi niya, aabot daw sa 12 inches yung snow. Hindi ko alam kung dito sa daraanan namin or dun mismo sa location na pag-i-stayan namin. Cigarette
like snow when it falls in the wind, you know. And you, oh you say you wanna dance. You're wary, you know, you'll end up in the wrong hands. And you're having fun. Why don't you show your friends? And you're having fun. What if it never ends? So itong dinaraanan natin, meron din ditong tinatawag na mga turnout. Yung turnout, isang location yun para bahagya kang magpapabagal para mapagbigyan yung mga nasa likuran na sasakyan na mabibilis magpatakbo. Kasi Kaya katulad niyan, nagbigay si Edwin. And 42 minutes pa bago tayo makarating sa ating destination, approximately 29 miles. So ang location na pupunta natin ay nasa Sugarloaf, California. Doon tayo nakakuha ng amin. So bale, late na makapagpabook tayo. So maswerte pa rin dahil kahit late na, nakahanap pa rin tayo na cabin. So sa kasalukuyan, nasa 6,000 feet elevation na tayo, above sea level. Ang ganda dun sa bandang kaliwa sa tuktok ng bundok kasi may sinag ng araw siya. Bukod tangi lang dun sa point na yon. I swear I've seen you before, holding your shoes in your hands, running out that door. And you are nothing, but you say you wanna dance. And you're wary, you know, you'll end up in the wrong hands. Ayan guys, itong dinaraanan naming kalsada. wala pa Talagang yung balot man ng yelo. Wala ka nang makikitang kalsada. Puti na talaga siya. Kakanan tayo sa Manzanita Lane in 0.2 miles. 0.1 miles. So, kaliwat kanan, puro na mga cabin itong dinaraanan natin. Falling in love just a million times, breaking it off with the feeling on ice. She's as cold as December. Guys, we made it. So dito na kami sa cabin, kaya lang 3 o'clock pa ang check-in. So mag-aantay muna kami dito kasi hindi pa namin kabisado yung lugar. Google mo nga nasi ko, may park na malapit. So ayan, puting-puti yung Dito wala. yung snow.